Ito, Mazda 3, hard starting ang problema. Walang check engine na problema to. So, start. Ayun. So, pag natambay siya ng matagal, nag-hard starting. Pero kung lagi mong ginagamit, tuloy-tuloy, walang hard starting. Pero, yung loob ng sasakyan, nangangamoy gasolina. So pag ganyan, may head na tayo, buksan yung likod na upuan. So ayan, natanggal na natin. At ito, bumulaga sa atin ang leak. At ang daming gas. Ayan, kikita mo yung tumatalsik siya. Ayan, talsik ang gas. Ayun nandun sa pinakataas. Lakas ang leak. Dalawa. Ayan nandito nakatutok yung leaking nya. So nasa taas. Hindi makita sa camera. Ayan. Ayun, dura. Ayan ang leak niya. Lakas. Kaya basang-basa dito sa taas. Napakadelikado naman. Ayan, lakas ang leak na sa taas. Kaya dali mong maubos ang nakargang gasolina. At talagang nangangamoy. Dito. Yan, malamig na malamig. Yun ang napansin ko malamig na malamig. Kaya delikado. So pull down tank ito. Ang leaking niya nasa plastic nasa parang nasa plastic. Hindi sa gasket yan kasi papuntang taas So ayun. Ito ang nakikitang trouble talaga. Ayan, amoy gasolina sa loob. Common naman to sa mga ganitong mga gasoline engine. Pag nangangamoy yung loob ng sasakyan, sigurado may leaking yan. Katulad nito. Kaya delikado sa pasahero at saka baka mag-spark dito sa likod. Nako po. Ayan, ang dami ng gas. Mapupuno to hanggang hapo. Ayan, dami. Lakas kasi. Ayun po. So leaking ang problema. So pull down tank, tapos titingnan natin kung anong gagawin natin dyan, kung masolusyonan ba or papalitan natin itong buong plastic na yan, yung takip dyan, para masolusyonan itong leaking. Ayan, lakas nandito banda, nakatutok. So yun po, Mazda 3. Yun ang problema niya. Ay, gastos. Tapos kukulangin ka sa power kasi ganun kalakas yung leaking. Ayun po, sana may natutunan kayo. Pero mapapagastos talaga pag ganitong problema. Pull down tank at titingnan pa kung papalitan yung buo. Yung sa taas ng makina kasi possible crack. Ayun, thank you. Babu.